Yan, sige po, mabasalamat po kami sa lahat ng mga kanayan at atayan na pray ko sa DPS. Naging matagumpay po, halos 150 po yung mga bagong pumunta. Kaya salamat po sa inyo na sa tulong niyo po at sa mga prayer niyo po. Kaya po natawag po yung mga teachers, yung mga assistant teacher. Palakpakan naman po natin ang bagong. Sige po, ayan po, ito po yung sinayang at kiratan ng mga bata. Ang tema po ng mga bata
Sulatin na bumuli sa unang dagat. Ulitin natin ang Diyos. Sinapit na sa Palasyo ng Jerusalem. Ulitin natin ang Diyos. Ang Diyos tumahan, makapangyarihan. Ulitin natin siya. Ang Diyos tumahan, makapangyarihan. Ulitin natin siya. Pangalangin